Tiniyak po ng Department of Trade and Industry or DTI Pangasinan na mananatiling matatag ang presyo ng supply ng mga kandila sa lalawigan sa papalapit na undas. Ayon po kay Provincial Director Natalia Dalaten, batay sa Price Monitoring Report ng ahensya noong Oktubre 24, nananatiling nasa itinakdang Suggested Retail Price or SRP ang karamihan sa mga brand ng kandila, kabilang na ang mga imported at may pabango. Bagamat may kaunting paggalaw sa presyo ng ilang house brands, nananatili pa rin daw umano itong nasa loob ng SRP or Suggested Retail Price, kung saan ang ilan ay nagtala na lamang ng bagyang pagtaas hanggang 3.93%. Ipinaliwanag ni Dalaten na patuloy ang DTI Pangasinan sa pagsubaybay sa presyo ng mga kandila at dahil tinuturing itong pangunahing pangangailangan sa ilalim ng Price Act or Republic Act 7581. Dagdag pa niya, sapat ang supply ng kandila sa mga pamilihan kaya't walang dapat ipangamba ang mga mamimili. IFM News. IFM News. IFM News.